Hello mga kaibigan, isang napakagandang araw po sa ating lahat. So ito na po mga kaibigan, yung part 6 po patungkol doon sa isang nanay na pinatulpo ng kanyang anak na dahil po ay ang kanyang nanay maraming naluloko, tapos yung mga kapatid niya ay sinasaktan. So bago po lahat yung mga kaibigan, disclaimer ko lang po sa inyo, ang video na to ay isang reaction video lang po patungkol doon sa mga complainant po ni Sir Idol Rafi na akin lang ginagawa ng reaction video. Ito na nga po mga kaibigan, no? Yung kanyang nanay ay ipakukulong niya na po, no? Meron na po warrant of arrest. Hawak na po si Idol Rafi yung warrant of arrest para po ay ang kanyang nanay ay mapakulong na po sa dapat niyang kalalagyan. Kasi alam niyo po kasi yung nanay naman po talaga niya ay dapat naman po talagang makulong. Kasi wala na po sa matinong pag-iisip, no? Sinasama na ngayon yung silang Presidente Duterte, Pay Lacson, no? So dapat na po talagang makulong kasi yung klaseng nanay na ganyan po ay hindi po dapat po hahayaan lang po. Kasi kung alam naman natin yung nanay natin ay meron na po mga kamalian na ginawa, alam naman natin na meron siyang niloloko, tapos yung mga anak niya ay sinasaktan, ay dapat lang po talaga yung klaseng nanay ay makulong, no? Kasi hindi naman pwede hayaan natin yan. Alam naman natin na mali yung ginagawa niya, tapos hayaan lang natin na ipapatuloy yung mga kamalian na kanyang gagawin. Kasi hindi po tama sa isang nanay po na hindi mo pag-aralin yung mga anak mo, tapos sinasaktan mo pa, no? Tapos yung nanay mo isa pang malaking manloloko, no? Kahit na nga ang kanyang kumari ay naloko niya, no? Naloko niya ng 100,000 yung pinagkautangan niya, tapos gumamit pa siya ng ibang pangalan para makapanloko lang. So yan po mga klaseng tao mga kaibigan ay hindi po dapat hinayaan. Dapat po ay binibigyan po yan ng action para po ay meron pong tamang mapaglagyan yung mga tao klase na mga ganyang gawain. Bilib ako kang Lee kasi isa po siya matapang na bae, ipinalalaban niya kung ano yung tama, hindi niya naisip na nanay ko yan, no? Kasi mga kaibigan, kung alam natin na yung nanay natin ay maling-maling na kanyang ginagawa, tapos yung mga anak niya ay sinasaktan, ay dapat lang po ay makulong. Kahit ako naman yung nasa posisyon nila, ay dapat ko ring ipakulong yung aking nanay kapag hindi na maganda kanyang ginawa. Hindi naman pwede na, ay nanay ko yan, hindi ko dapat ikulong, hindi po makaibigan. Ipaglaban po natin kung ano yung tama para mapatino lang ating nanay, para hindi na po mangyari ulit ang ganyan. So bili po ako kay Lee kasi meron po siyang tapang na panindigan po kung ano yung tama. So dapat lang po siya maging part ng Rafi Tulfo in action kasi matalino po siya, no? Marami po siyang alam na article na part po sa batas. So bili po ako kasi tama naman po kaya kanyang sinabi, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Napaka-powerful po yan ng Bible verse ang kanyang sinabi. So sana po ay sa mga nanay dyan, sana po ay sa mga magulang dyan sa makapanood ito o makapanood dun sa mga pangyayari dun sa kang Rafi Tulfo. Sana po ay maging reminder na po ito sa lahat na dapat po natin pangalagaan yung ating mga anak. Dapat po natin na pag-aaralin sila, bigyan po sila ng tamang kinabukasan, at sana po ay wag po tayong gumagawa ng mga panuloko, no? Na yan ay kasira sa ating pamilya kasi hindi po talaga tama ang mga gawain na ganyan. Kasi kapag gumagawa ka ng ganyan, baka ikaw na yung masunod po na may patulpo ng inyong mga anak. So kung gusto niyo po makita yung kabuuan na pangyari mga kaibigan, i-click na po yung link sa baba na kinalagay sa description para makita niyo po yung kabuuan na pangyayari. So yun po, hanggang dito lang po aking reaction video po. And hopefully, sana po ay nag-enjoy po kayo. So sana po ay mag-subscribe po kayo sa aking channel and i-click na aking bell icon para po kayo ay maging updated po sa susunod ko po reaction video na aking gagawin dito sa aking channel. So maraming salamat po sa inyo lahat and have a nice day and God bless po.